So, ayan na. Ayan, ang ganda ng pagkakagawa. Oh, ayan, oh. O, tinan nyo, juicy. Ay, sarap. Luto tayo ng mincemeat. Lagyan po natin ng 2 spoon flour. Lagyan po natin ng 2 eggs. Lagyan po natin ng black pepper. Lagyan po natin ng teaspoon salt. Mix po natin. I-mix po natin. Ayan. Haluin po natin mabuti. Mix well po. We need to mix it well. So, ayan. There we go. Right, done. Lagyan po natin ng parmesan cheese ang ating minced meat. So, ayan. Haluin po natin. Ihalo natin, ha. Hiwa tayo ng bell pepper. Hatiin na lang natin para mabilis. Ito'y frozen ko. Ito po yung mga naka-frozen ko na sobra-sobra. Para po di masira, ilagay po nyo sa freezer. Pag nahiwaan na po kasi ang mga bell pepper, ano na po, mabubulok na. Kaya inilalagay ko po yan sa freezer. Hiwaan po natin ng ganyan. Medyo mahahaba ngayon ang gagawin natin. Ayan. So, ayan. Lagyan natin ng celery. Para lumasa. Hiwa tayo na. Olive oil po gamitin natin na panggisa. Ayan. Ilagay na natin ang garlic. A little bit brown only. Then, lagay na natin ang onion. Lagay na po natin ang mushroom. Lagyan po natin ng paprika powder. Lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng black pepper. Ayan. Lagay na po natin ang carrot.
lagyan po natin ng light soya sauce. Then, lagyan na po natin ang bell pepper at celery. Then, lagyan po natin ng cheese. Ito po ang cheese na ginamit ko. Yan. So, ayan. Tingin ko luto na. Uy. Nagmelt na ang ating cheese. Yan. Yan po ang magpapasarap. Yan. Okay. Ayun, tikman po natin kung okay na ang lasa. Tingnan natin kung okay na ang lasa, ha. Tikman lang natin. Isang piraso lang. Malinamnam na. Ayan, maglalaga po tayo ng patatas na terno niya. Sabay-sabay na po ang ginawa ko kasi magpipremiere pa po ako. Mabagal po kasi ako talagang magluto. Gusto ko kasi malasahan yung sarap kahit hindi po ako gumagamit ng seasoning. Kaya matagal po ako talagang magluto. Ito po ang gagawin natin. Ang tigas. Ang tigas. Ang tangkay po ang gagamitin natin. So, ayan po, nakulo na. Lagay na natin si dahon ng cabbage. Nilagyan po natin ng oil para hindi po magbago ang kulay niya. Ayan. Hanguin na po natin. Lagay po natin sa malamig na tubig. Blanch lang po natin. Yung bang parang hindi lang malutong. Ganun lang po. Start na po tayo. Nilagyan ko po ng plastic. Ayan. Ilagay na po natin ito. So, ayan. Lagyan na po natin ngayon ng minced meat. Ayan. Unang layer po, minced meat. Lagay natin minced meat, ha. Unang layer. Dapat kinakamay ko ito. Kanya lang Solo lang po kasi ko. Ako lang po ang nagbibideo. Ako din po ang prepare. Wala po akong taga-video. Yan, nilagyan po uli natin ng isang minced meat na layer. Ayan. Ayan. And then, lagyan po natin ng minced meat uli sa ibabaw. So, ayan, nakita nyo na. Ayan, gaganyanin natin. Ayan. Tapos, iaano po natin to. Itong kanyang plastic. Para po malikom niyang lahat. Ayan. So, ayan po. Then, ilagay po natin dyan mamaya. Lalagyan po natin ng tali. So, ayan po, naka-ready na yung tali. Same procedure po ang gagawin ko. Ito, talian na po natin. Ayan. Ayan. Bali, 6 po na salubong na tali. Ayan. So, ayan po. Lulutuin na natin ang una na isasalang natin. Ayan. Lagyan po natin ng water na chicken broth. Ayan. O kaya beef broth. Lagyan po ninyo. Ayan. Pakuluin po natin siya dyan hanggang sa 30 minutes po. Pakuluan po natin dyan, ha. 30 minutes. Inuna ko lang po itong isa. Na po yung unang salang, hinango ko na.
Nilagay ko na rin yung isa. Iniba ko yung procedure ng isa. Ayan po, habang nakulo yung ating nilalagang patatas, yun din ang isang pinalalagaan natin, yung isang ganito. Ilalaga natin, sabay yung patatas at saka yun. So, umpisa naman natin itong isa. Ganon din po, same procedure. Meat broth, nilagay ko. Ayan na po yung una, hinango na. Yun pong unang hinango ko. Ayan, palalamigin po natin para po tingnan natin kung buo-buo. Ito na yung isa, pinatitik natin ang tubig niya, ang katas niya. Tiyo, nakataob. Palalamigin po natin yan. Ayan, subukan po nating hiwain. So, ayan. Ay, ang ganda. Ayan po, ang ganda ng pagkakabuo. Ayan. Okay. I eat only small. That's good. I know you're a good cooker. Yeah, that's good. Eat. Okay. That's it. This is it, see? It's good. And then I mix it. This is it. Mm. There we go. Time to eat. Looks yummy. Ayan po. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na. At pakipindot mo ang aking notification bell para lagi kang updated sa aking video recipe. At kung nagustuhan mo naman ang recipe ito, pakibigyan lang po ako ng thumbs up at leave a comment below. Ayan po, papartneran natin ha.